Guys, good afternoon sa inyo. Ayan, third day ng quarantine namin. So, 5:30 na. So, nahulaan nyo bang gagawin natin ngayon? Ayan, gagawin natin ay mango pie. Ayan. So, yung makakailangan ka lang ng mango. Ayan, mango. So, dalawang mango to. Tapos, bread na tinanggal yung gilid at ni-roll. Ayan, para maging flat. Tapos, itlog. Dalawang itlog at breadcrumbs. Ayan. So, syempre, unang gagawin natin, ilalagay natin to dito. Ayan. Ayan. So, lalagyan lang natin ng asukal. Okay? Sabi ng asukal. Saglit. Lalagyan natin ng asukal. Siguro, depende sa inyo gaano kataas. Ako dalawa. Ayan. Diba? Medyo matamis. So, haluin lang natin yan. Ay, sandali. Tayo mo. Hanggang sa maging caramelize siya ng konti. Okay? Balikan natin. Sandali. Ayan guys. So, haluin lang natin hanggang ma-dissolve yung sugar at yung mangga natin ay maluto. Ayan. Okay? Luhon lang natin yan guys. Dalawang pirasong mangga lang. Depende sa inyo kung gaano kadami gusto nyo gawin. So ako ito, tatansyahin ko lang. Kasi may mga natira akong tinapay na loaf bread. So, kesa sa masira, gawin na lang natin ng mango pie. So, ikakameralize lang natin itong mango. Pag naluto na, palalamigin lang. Tapos, we're done. Dito sa kalaman ng mango pie. Okay? Guys, medyo okay na yung mangga natin. Ayan. Ano na siya? Lapot na. So, palalamigin lang natin to. After that, ipapalaman na natin dun sa bread natin. Okay? Ayan guys. Ito, papalamanin natin. Bread natin. Medyo liit. Sa gilid kasi wala akong tinidor na stainless. So ito lang ang gagawin ko. Ano naman guys, okay. After that, dito lagyan mo dito sa breadcrumbs. Tapos mag-pipirito na. Isa. Napamalit lang yung bread. So, kaya. Wala kasi akong tinidor na stainless, kaya plastic na lang. Basta sa gilid, i-press ko lang siya para pag-serve. Sara na, lagyan ng egg. Tapos, breadcrumbs. Okay? So, pag ito
ulit lang. Ganyan lang. Ganyan magiging itsura niya. Okay. Pagdalawa na tayo. Go. Hold. Press lang natin dito sa gilid para magsara. Ayan. Tayo na screw. Sara. Pero maganda kung yung fork nyo stainless. Wala kasi ako mga sa likod para matibay. Tapos ayan, itlog. Tapos bread na crumbs na guys. Okay. Guys, so ready na. Nalipin lang natin yung mantika at ilulutuin na natin itong mango pie. So, lagay lang natin yun guys. 2 3 4. Dapat golden brown, okay? Ayan. I-fry lang natin to ating mango pie. Ayan. Sana maging okay siya. Ayan. Gumamit kayo ng tong. Ayan, tong. Medyo maliit yung ano natin. Guys, golden brown. Sa inyo, gusto nyo well done o ayan. So, niluluto ko lang yung breadcrumbs tsaka yung tinapay. So, mga 1 minute lang, luto na siya. Ayan, ganyan. Luto na siya. Okay. Luto na. Maganda kasi para crunchy siya. Okay. Ayan guys, luto na siya. Ang ating mango pie. Ayan. Thank you.